So, ayan, chill! Ngayon bagal daw kakabsat. So ayan mga kabsat, ito na po yung part wherein mag-exchange gift na kami with my friends. So, ano pang ginagawa natin mga kakabsat? Tara! Join na! Kanina to? Kanina to? Birthday boy. Okay, galing sa'yo. Para kay? Ay! Okay, para kay Omel. Ayan. Halika na dito. Papalak ka. Okay. Ayan, tingin sa camera. Oh, wala na. Okay, so ito nakakabsat yung susunod na gift. So, sa'yo to, Marcet? Sa'yo to? Oo, para sa akin. Joke lang para kay Neri. Okay! Oh my God! Mary! This is for you! Surprise! Sabi ko Surprise! inaasahan to. Okay. Ano naman ito? Ano naman ito? So next! Inaasahan. Akin yan. Next! Para So ito po para yung... sa'yo. Para kay Munting. Saan ba naman ito? Ito mo kasi sa ulo mo. Yan! Ah! Kanina pa lang yung Joke. isa. So ang susunod mga kakabsat, ito pipiliin ko kasi sobrang bigat po nito. Kanino man ito guys? Kanino to? Sa akin yung galing. Para Sa- kay Duna. Para kay Duna! Ito yung malaki. Sa Duna! Buksan mo na! Ito na! Okay. Susunod, kanino po ito mga kakabsat? Kanino to? Sani. Kay Sani to? Akin yan. Akin. Sa'yo to? Para Galing kanino? sa akin, para kay Banana. My God! Ayan! Ang susunod naman po itong napakalaking box. Parang feeling ko ang liit naman ng laman nito. Parang scam lang to, guys. Alright, so kanino po itong gift na to? Jenny, and this is to... Abria. Yay! Ayan. Very catch na. Ito muna. So, ito guys, ito yung binalot ko na gift kanina. Earlier this vlog guys, nakita nyo kung paano ko binalot ito. Sa kanya, habang Ayan. nag-action sa amin wala. Ay, wala na. Ano vlog nyo? Ay, kasama kami. May mga prestige ka dyan. Okay, so ito po ay para sa malandi kong friend. Yay! Kilala nyo na? Kilala nyo na? Hulaan nyo. Isa Ome. Nabuhat mo yung sarili mo. Okay, ang pinakamalandi sa lahat, si Jenny! Hindi siya malaki. Ay, ano? Ang nipis-nipis kaya niya. Sige, pakita mo. Oh, ayan. Oh, mag-say hi ka sa mga kabsat. Tara, join na. Ano? Ano ba yan? Ano ba naman ito? Nakakainis naman itong baklang. Kanino to? Oh my God. Sa'yo na ba yan? Ano ka? I think this one. May paper mag-ako ang galing ano. Teka, may pinag-reportan ko yan ha? May pinanggalingan pa yan. Alam ko, regalo ko to.
Yan, in-unbox ko na po. Teka lang. Hindi nga nakabox eh. Sinadya ko yan na basain kanina, tsaka tinanggal ko pa yung ano nito, yung ganyan. Oo. Kami wala ka lang. Thank you. Design yan, design talaga yan. Ito ay gift ni Omel para sa akin, mga kabsat. Thank you. Lastly, Mary, sino nabunot mo? Sino nabunot? Sorry talaga. Ay! Ito, may sarili ka ng eco bag. Ikaw? Ikaw ba Ito yung eco bag na pa-free ni Mayor. So, ito na! Yay! May natitira pa pong gift, mga kakabsat. So, ito po yung huling gift. Ay, Para kay Joe. para kay Joy! And so guys, natapos na kami nagbigayan ng gift. Ngayon naman ay sabay-sabay naming bubuksan itong mga gift na to. So, out of 10. Ready? 10! Ready na kayo mag-10 na yung gift? Kasi hindi ko naman ito is. Ay, bakit? Nilagay ko para may banana. Ah, ganon? Ah! Ganun ako kasi. Tapos sabi ko, bigyan niya yung 500. Okay, 10, 9, 500 sa 8, cash. 7, sige na, magsimula na kayo magbukas. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan. So guys, ito. Ano? Hindi pa yung tatagal kahit isang tape. Okay guys, so tulungan ko na po si Marcidona sa kanyang gift. Thank you, seller. Naka-bubble wrap. Maraming salamat. Ano ba to siya? Kung kanino man po galing to na seller, thank you, sobra po. Anong iinitin natin dyan? Pwede naman. Lasagna. Try natin. Banana! Hey, thanks. Open your gift, nak. Ipakita ko naman dito. Yay! Ayan. Okay, balik tayo dito. Parang naman talaga sa iyo isang Talagang binuksan ko talaga rin. Pwede na po. Okay. Marce! Ito yung ano, ito, parang yung Isa yung Marce, ipakita mo. Yay! catering. Ang ganda. Ang ganda, Marce. Ayan. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. One more, one more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, oh, blow the candle. Ay, walang candle. Ayun guys, so meron kaming mini game ngayong gabing ito. So, itong mini game na to guys ay bale 2 person or i-group namin yung team na to by couples. So, kung sino man yung may dalang jowa dyan, kayo na yung mag-pair. So, ngayon guys, dito, itong Bean Boozled na to na sinasabi na laro. So, itong may mga candies wherein isa yung maganda yung lasa at saka yung isa naman kung malas ka, makukuha mo ay stinky yung lasa ba o smell yung stink? Stinky lahat. Unpleasant smell, pangit yung lasa, ganyan. So, game of luck po siya mga kakabsat. So, ang uunahin natin ngayon sa larong ito at syempre ang ating birthday boy. Ayan, at ang kanyang jowa. Ready na ba kayong dalawa? Tara na! Join na!
Kinuha niya yung mas light Dapat na man po. Jack and Boy guys. Okay, wait lang. Sabay Okay, kayo. sabay. Ready? Di ba One. i-win? Huwag yung win kasi sting Hindi na ka naman agad, ako. ano Oo. away? Ready? Kasi malamang, itatag. 1, 2, So, Go! tapos niya ha. nguya, nguya. Okay, so ang susunod naman guys na magte-take ng challenge ay si Joel at saka si Jenny! So ito guys, yung mga candies, ayan, kung nakikita nyo po. Kuha. Kaso ano, Kailangan Pipili. kailangan tatlo ba? Dirty. Kasi baka parehas. Baka parehas ng feeling ko. Ay, di carry. Siya mga amoy eh. Dahil na. ganyan talaga yung tsura niya. Yung Candy. Sa'yo? wala nasa kanya yung candy. Oo, Milky. wala, parehas. Ay, parehas. Ba't ganun? Ang tsaka. Sali kayong dalawa. Sali ako. Okay. Saan? Ito, panghuling challenge na. Itong orange Ano ha. kulay? Ayan, favorite color ko yan. Okay. Saan dyan? Ito itong orange. So, kukunin natin ito tag-isa. Ay, alam Orange. niya na. Yan. Ano Kuha ba? na. Barf? Na ano? Ang ina Mga nito. peach or bag? Ito ba? Yan. Yung orange. Yan. Barf? Ano, barf? Barf, barf, barf. Okay. Nakain niya na yung bar. Alright. So, ito guys, 5 kami na matcha-challenge dito. Ayan. Suka ang... So, ano pang ginagawa natin mga kakabsat? Tara! Join na! 1, 2, go! Hoy, Ano lasa? Wala na siyang panlasa. May COVID ko na! Parang ano, parang panis. Siya din. Dalawa tayo Mars na may lasa. Ano ba to dapat? Parang lasang luma. Naiyak ako sa lasa. Yun yung bar. Parang kayo ng barf. Lasang tinapa na ano? Tinapa lang pala.